Goedemorgen. Hi. Hi, Anna. Hey. Kakagising lang ni Anna. Anna. Zou ik je even zo'n water? Ito na ako nagutsulot to. Ang tabon sa... Huwag may gihatag kang Anna. Ja, je ziet ze. Kakagising lang namin. It's holiday because it's Koningsdag. It's King's King's Day. So, King's King's birthday. So, walang trabaho si Ruth. Ang ganda ng weather sa labas. Oh. It's blue sky, papa. Ja, blauwe lucht. Yeah, mooi weer. Anna. She's not looking at the camera Ja, today. she's busy with her... Anna, hey, mama. Sing happy birthday for Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa. Lang zal leven, lang zal leven. Lang zal leven in de gloria. In the gloria, in the glory. She's looking back. Yeah. Crazy Matters. Hip hip! Hoera! Hoera! Hip hip! Hoera! Papa's nipple! Hip hip! Hoera! Good morning! Kakagising lang namin. So, pakita ko muna sa inyo yung ano. Yan, ang ganda ng weather. Sana hindi umulan later. So, bigay natin kay Ruth yung kinuha kong binili kong niya, birthday gift niya. Hindi na pinakto kasi hindi nakabili ng pangpak. Hey. No, let Papa open it. Ja, Niet. ik kan openen. Ah, I know what's in it. Yeah. It's full with Lucky Me pants at kant op. Yeah, maybe. Just sit, Papa. Ja, uit. Yeah. Anna. Hey, Anna. Schoenen! That's nice because I just want to say here. Yeah, that's why. That's why I said delay it. Yeah. Oeh, dankjewel. They're really nice. Yeah. Dankjewel. I hope it fits, Papa, because I got the bigger size. Ja, 44. Ja, 44. I ordered 43, but Lacoste normally is, I think, is smaller. They're really nice. Anna's like... Dankjewel, man. Anna. Papa's schoenen. Oh, she wants... Waterpiste. What? Waterpiste. Ja, really nice, Anna. Yeah, Dankjewel, Papa's Love you, Bob. schoenen. Love you, Really Papa. nice. Ina Anna, happy birthday, Papa. At, she just wants it. Po. Yan na, ang kado ni Papa. Anna, what do you, dar? Anna? What do you, ha? Hey. Anna, peekaboo. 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 Ah, sorry. Yan na, guys. Yung binigay namin kay Papa. Mag-ano muna ako. Mag-vacuum ako dito sa taas. Nasa bahay. Hi, Papa, Mama. Hi. Hi. Hallo! Hey, op Koningsdag. Anna, op de fiets. Dag Anna. Hallo, was fijn bij papa op de fiets? Ja. Gaat opa ook mee fietsen? Ja, we gaan ook fietsen. Wat gaat er nou? Naglalakad kami. It's King's Day in the Netherlands.
Naka-orange kami, oh. Kasi King's Day. Pauwi kami. Ayan, ang ganda ng panahon, no. Galing akong namili. Ito. Nag-appointment ako sa shop ng 2 o'clock. Or in Oranje. Oranje kleding. So mooi. Ja. Vlaggen. Anna. Ze lijkt dus. Goed, hè? Ja, nou ben je bij jong. Ja, mooi. Sinundan nila ako sa shop. Ayan, pauwi na kami. Malapit lang ang shop sa amin. Mga 5 minutes na lakad lang. Medyo shaky, no? Sorry kayo. Medyo shaky because wala akong tripod. Ang ganda ng panahon, oh. Het is mooi weer. Ang ganda. Ang panahon. Wij zijn nu thuis. Tingnan nyo naman ang aking bulaklak. So mooi. Yeah. Ang gaganda nila, no? Nasa front ng bahay namin. Nay batang nagparayg, oh. This is a nice one. Nagparayg among palablab, oh. Nami sa backyard, kay. Nice ang weather. Medyo masama yung pakiramdam. Doon ako natulog sa room ni Anna last night because she was not feeling well. Medyo tumaas yung kanyang temperature. Kasi nag-ano na siya. Malabas yung kanyang ipin ba siguro. And then yesterday, mainit, tas malamig na naman, like that. So, ayun, tumaas yung temperature niya. Yeah? But now, medyo okay na siya. Sana hindi na, tumaas yung temperature niya. Ano lang, niyakap ko lang siya ng niyakap. Tapos, pinainom ng tubig. Yun, hindi ko siya, bigyan ng gamot kasi hindi naman siya ganun kataas yung temperature. Ayan, gusto na niya mapapansin. Ayan, bumalik kami dito in the morning, like really early before mag-ready yung papa niya para i-greet ulit ako ng papa. Ngayon talaga yung birthday ng papa niya. Pero since free yesterday and then pumunta dito yung sasali talaga si Ana eh. O, ikaw na lang. O, ikaw na lang yung vlog. Oy, ikaw na lang. Oy. Tatawa siya. Tumatawa din siya pag tumatawa ako. Ayun, parang walang sakit, oh. Parang walang lagnat, oh. Walang sinat, oh. Ja, goed gedaan, Anna. Goed zo. Ja. Vandaag is papa's verjaardag, toch? Ja? Ja. Katawaan niya. Wow. Yeah, sana hindi na tumaas yung temperature niyan. So yeah, work si Papa today. And kami lang dalawa ni Ana, as usual. Pero later tonight, pupunta dito yung kanyang parents sa Dalaw. Kami, mag-Chinese food. For dinner. Napagkita ko palang ang gwapa, maring ginto nga ng mama na. Agoy. Kano na pangga? Cute. Ayun, makita imong kog mo. Makita imong kog mo. Flying kiss lang nila, pang. Flying kiss, pang. Ana. Flying kiss. Agay ako. Agay.
weather today, oh. Wow. Ay. Tapos yung aking tulips, naka-close sila pag umaga or paggabi na. Pero later on, mag-o-open yan. Dalawa pa lang yung tulips. May mga, may mga palaki pa na hindi pa bumubuka na tulips. Ayan, yung aking mga ibang flowers ay namumukadkad. Kasi yung aming backyard, no, kailangan ng linisin. Maraming doon, no? Mga sagbot. Ayan, ganda ng weather. Oh. Wow. Hello! So, medyo may sinat pa rin si Ana, guys. Pero, naman siya? Nagtawa. Ayan, naglalaro siya. Kakagising lang niya siguro dahil masama yung pakiramdam niya. Mga 2 hours siya natulog. Kawawa naman. First time niyang magkasakit dito sa Netherlands. Hindi naman siya nagkakasakit dito. Siguro because she's also teething. So, yeah. But you're doing good, love. You're doing good, yeah? Hi! Hi, mama! Hi, mama! Hi! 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 Ayan, so maghahanda na ako ng food ni Ana. Ang papa niya malapit na din umuwi for lunch. I hope you're all having a nice day or nice evening there kung saan man kayo. Ayan, napapasikat. Tinatry niyang tumayo. Tomorrow, babalik na naman dito yung therapist para i-check na naman si Ana. Ayan. She's trying to get up. Kaya na niya up to her knees, pero she still needs help when she tries to stand by herself. Hindi pa niya talaga kaya siya lang. Stimulate pa namin lalo, ganyan. Yun yung sabi ng therapist. So, tinuruan niya ako ng mga ng kung paano i-stimulate si Ana. And so far, she's doing good. Like love. Right, love? Yeah! Ang smile naman, oh. Parang walang sakit, oh. So, nasa center ako, guys. Mga magpo 4 p.m. Nag-iintay ako kay Ana and Lola niya. So, magkikita kami sa center. Punta kami ng Hema, isang shop dito. So, tingin-tingin kami ng mga damit for Ana. So, yeah, ang ganda ng weather. Update pala, no? In the Netherlands, open na yung mga shops. Medyo busy ngayon. Hindi ko lang ipapakita masyado, no? Ayun, baka makita nyo. Makikita nyo sa background, medyo busy siya compared sa normal na ipapakita ko sa mga vlogs ko. So, yeah. But anyways, hintayin ko lang sila si Ana, tsaka yung lola niya. Tapos, na kami. Tingin kami ng mga damit for Ana. Hi! Dito na sila. Hello! Mama! Nag-ice cream kami kasi mainit. Andaras huni. Sobrang nice ng weather. Si Ana, pinapatry namin ng hindi ng ice cream, ng lang, whipped cream. Moy! Yeah, wah! Guys, gaganda. The whole street. Siya? Yeah, thank you, love. The whole street, siya, pink na blossoms. Yan. Ayun na si Ana, tsaka yung lola niya. Sorry, no, wala akong tripod, so medyo shaky yung video. So, Moe. Yeah, this one I will be 100 years. Wow! Hey! And now G. Ana. Hey! 96. Hey! She's 100. It's good now. Pura kaming mga bata. Ana. Ana thinks, what's happening? Doon. Papunta kami doon. Mga mga 10 minutes na lakad pa before yung bahay namin. Hi! Bahay na kami. Mga almost 30 minutes na lakad. And ito yung mga binili namin, no? Ito, plastic na bib para kay Ana. Ang tawag dito is baby slab. Ano siya. And then,
We also have another dress. Oh, a dress there. We have a dress for Anna. Size 86-92 na po siya. Fit na ni Anna yung 1 to 2 years old na. Damit. Ang ganda, ah. Yung oma niya ang pumili niyan. Ito, ako yung pumili nito. Naka-sale po sila, no? Ayan, ang cute-cute. Nakahawak ako sa isang, yung isang kamay ko nakahawak sa tripod. Ito, ang cute-cute na dress, pang spring. And then, ito din. Kuha ko ng ganitong kulay for Anna. Ayan. And lastly, ito. Ay, hindi pa pala last. Ito. Gusto ko po yung mga ganitong kulay. Kaya ayan. Same kulay. Bagay kay Anna. And then, may sunglasses si Anna. Ito. Mga 3 euros lang siguro to. Naka-sale siya. So, hindi po kami nagbayad na masyadong malaki kasi nga may may mga gift cards pa kaming natanggap last year pa. So, hindi magamit kasi nga lockdown. So, closed yung shops. So, ayun. Kanina ko pa nagamit yung dalawang gift card. So, super thank you. And then, yung rest, nakakahiya. Yung mama ni Ruth yung nagbayad. Gustong-gusto niya talaga. Kasi nga gusto niya, matagal na niya gustong mamili ng para sa bata. So, gusto ko ako magbayad. Kasi sabi niya, ay, mabilis yung mama niya sa sa counter. Kaya, yun. So, na lang, more than half ng binayaran, galing sa gift card. Pero super thank you sa nagbigay ng gift card sa Hema and also sa lola ni Anna. So, nagmimilk na po si Anna, no? Naka-elevate yung kanyang ulo pag nagdede siya ng kanya lang. Ayan. Si Madam, my little Madam. So, yeah, super nice ng ambience today. Medyo busy nga kasi nga nag-open na yung mga terrace, yung mga cafes ba, yung outdoor na seats, ganyan. So, medyo maraming tao, nag-chill. Pero, social distancing pa naman din. So, yeah. Later on, mga half an hour siguro, dadating na yung papa ni Ruth, tas mag-order na din si Ruth ng Chinese. I'm not sure if I can still vlog later kasi may bisita. So, yeah, tingnan natin. Anna! So, matutulog na si Anna. Dito pa. Yeah, ayan na. Matutulog na ang aming club. Na-busy siya sa bisita eh. Bye-bye, Dodong. I-felicitate. Dankjewel. Babush, mush, mush. Babush. Bye-bye. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. Babush.